Kamusta mga kapartner? Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na aking i-upload. Morning everyone! Today is Sunday, March 19. Let us have again a ride. Our ride is going to Duran. Duran. Nasa barangay Simaguna po tayo. Alam nyo guys, mga kapartner, medyo malamig yung biyahe natin ngayon. Kasi ang oras ay 6:30. Nagahan natin para naman maaga tayo makarating doon sa Duran. At Magagaling tayo, nakabalik. pakita namin sa inyo kung gaano katarik at yung mga kurbada dito, yung mga curve. Ayan, sinasabi ko sa inyo, kapag kayo ay babiyahe o dadaan dito sa lugar na to, kailangan maingat kayo kasi Kumbaga, this kind of road is prone to accident. Kita nga. As you can see,
degrees. 45 degrees. kapag may mga nasusundan tayong nagmumotor, tapos inilatag niya yung kanyang kaliwang kamay, ibig sabihin nun ay pero dinitigin ka ano mo dahil
Dong. Thanks for watching. Please like and share.